Hi, good morning. 1 million in the house. Ganda ng background natin ha. May mga manok pa. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang tanghali, mapagpalang gabi. Alright, 1 million in the house. Mega love shout out. Christian. Ha? Hindi Christian. Ang ano? Rabo. Alright, 6 million in the house. Mega love shout out. At mega love shout out din kay Mama Mercy Calunot. Kay Paul Donisa Official. Mega love shout out. Alright. Kay Ma'am Analisa. Mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina. Mega love shout out. Anak niya, yung isa. Kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. Kay kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ayan. Ayan, sa lahat ng mga OFW, mega love shout out sa lahat ng naabot ng live na ito. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan, ganda ng ating title. Yung mga pinklawan hindi makamove on sa nangyaring balik sa Kongreso ng mga impeachment judges ng mga senador sa Congress. Kaya ayan, tuloy ang iyakan nila. Ayan. Mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan nga. Maraming ang nagsasabi, lalong-lalo na yung mga prosecutor, yung taga-Congress, ano? Yung mga prosecutor na binuo ng congressman na sabi niya hindi daw ang tawag nito, unconstitutional. Bakit ang naging ito yung sinabi unconstitutional, maraming maraming nagsasabi na unconstitutional yan, yung mga nag-iiyakan. Kasi may nagsasabi naman na talagang kanya-kanyang interpretasyon pagdating talaga sa pagdating sa batas. Kanya-kanyang interpretasyon, no? Kaya ang nangyari, kanya-kanyang sabi nga, kanya-kanyang pabida, no? Kasi nga ito nga, bakit yung mga prosecution dumulog sila sa sa mainstream media, doon nagdadaldal, di ba? Kung talagang unconstitutional, dapat pumunta sila ng Supreme Court, hindi doon sa sa social media, no? Kasi nga bilang isang mga judges ay may karapatan sila na karapatan na ng mga judges yun, na i-dismiss ba or kung anong dapat nilang gawin, kasi nasa sa kanila ng yun, nasa sa kanila ng poder yung kanilang
ginagawa diyan pagdating sa kasi mga nakasuot na sila ng ng kanilang rab eh. Ibig sabihin, may karapatan na sila na gawin kung anong dapat nilang alam nilang nasa ah, alam nilang nasa batas, no? Kasi nga nangyari ang lahat na yan, yung nagmotion nga si Senator Bato na i-dismiss yung kaso. Ngayon ang nangyari, pinilit nila na magsuot muna sila ng wrap kasi alam nila matiteknikal kung doon pa lang sa hindi pa sila kasi nanumpa bilang judges. Ngayon nung nanumpa na, siyempre may karapatan na sila, no? Kaya nga ang nangyari itong si Senator Bato nagmotion uli na i-dismiss. Na ang iba naman hindi matanggap na i-dismiss. Kaya ang ginawa ni Senator Cayetano na ginawa niya ng paraan. No? Ginawa niya ng paraan para lang mapaano yung iba na i-remand. No? Kung kailan si Senator Poco, si Senator Poco mismo umamin na siya nalito. Bakit umabot sa punto na ganun? Nalito siya i-remand. Ibalik. Kaya nga nung bandang huli, nung naintindihan niya, ganun din pala yun. Kasi nga, pinapareport sila pagdating na ng 20th Congress. Pinapabalik yung impeachment. Yung impeachment na pinasa nila, yung kaso ng impeachment. Pinapabalik na nila ng 20th Congress. 19th Congress sila. Diba? Ibig sabihin, pinapadismiss talaga. Pero hindi nga lang dinaan sa salitang dismiss. Di ba? Ayon nga kay Attorney Neil Abayon, ang kanyang Senate na batas, may karapatan talaga sila. Ayon nga doon sa Senate niya na batas doon sa 1987 na pag nag-convene yung Senado, ibig sabihin sila na ang lumalabas na mga justice. Kaya nga ang naisip nilang paraan para ma-dismiss yung kaso, o di magkailangan muna nilang mag-convene as a senator judge. Doon nagkaroon ng pagbutuhan nung sila ay nag-convene na sila as a senator judge. Yun ang naging Senator Cayetano. Kaya nga ang nangyari, nag-iyakan. Kasi nga bakit kailangan na ibalik? Na pwede naman ipatawag. Iyon naman ang ni Senator Rizal Tiberos. Ang problema, nagkaroon ng butuhan. Pagdating sa butuhan, 85 ang nangyari. O di, siyempre, masusunod talaga yun kasi majority. Masusunod talaga. O, iyon ang maliwanag na doon. Kaya nga ang tanging magagawa ng mga congressman, lalong-lalo na yung prosecution panel, ay dumulog sila sa Supreme Court. Bakit umabot sa ganon? Hindi, ang problema, nagpunta sila sa social media at nagbanta pa ng magkakaroon ng constitutional crisis. Paano magkaroon ng constitutional crisis? Karapatan ng yon ng mga senador. No? Kaya nga ang nangyari itong Senate ni Attorney Abayon, akala ko hindi totoo. Kasi nga may mga Senate siyang batas doon sa 1987 na talagang discretion na ng mga senator judge yon kung ano dapat nilang gawin pagdating na doon sa plenary.
Tinignan ko yung 1997. Tama naman yung sinight niya. Diba? Kaya nga mahirap yung mahirap talaga yung Ate, paano kaya? mahirap talaga yung mahirap talaga yung maging senator judge kasi nga sila mismo ginajudge din. No? Sa kanilang ginagawang mga hakbang. Unang-una ang mga senador po ay isang political kaya hindi mawawala talaga diyan yung political maneuver pagdating diyan sa loob ng Senado kasi nga maniwala kayo sa hindi kung doon nga sa Kongreso nagkaroon ng 200 plus na pirma, ibig sabihin may maniobrang nangyari. Kaya nga nagkaroon ng pirmahan Di ba? Yun ang maliwanag doon. Hindi maiaalis talaga diyan ang politika No? Kaya nga yung mga nanghuhusga doon sa mga senador na bumoto, wala, hanggang doon na lang kayo. Kasi yun ang nila karapatan nila yun No? Kung sa tingin nila na kung sa tingin nila na may nalabag na batas, may nalabag na konstitusyon, nasa sa kanila na yon. No? Kaya nga maraming tuloy ang iyakan. Ayan, tuloy ang ulan. Hindi tayo makalabas, tuloy ang iyakan kaya tuloy ang ulan. No? 30 million in the house. Ayan, mega love shout out. Ayan, baka naman yung mga thumbs down nyo dyan, ready nyo na. I-thumbs down nyo na. Ayan. At pakishare na rin ang ating live. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At yun nga, ang yung mga tawag nito, yung mga magagaling natin na mga educator, sabi nga ni tika lang. Yung mga magagaling natin na educator ba? Nagtuloy-tuloy ang iyakan. Anong nangyari ngayon? Sabi nga ni Atty. Vic Rodriguez, sabi nga dito sa kanyang bakit kayo tahimik sa anomalya ng GSIS, di ba? Sabi ni Atty. Vic Rodriguez, ang iingay nyo sa impeachment. Bakit doon sa GSIS, sa PhilHealth at sa flood control, bakit kayo tahimik? Doon sa pati yung budget. Di ba? Pati yung budget. Bakit napakatahimik nila doon sa budget? Sa PhilHealth na lang. Sabi tuloy ni Atty. Vic Rodriguez, hypocrite. Hypocrite in full sa mga educator at banal na nananawagan ng transparency at accountability. Bakit ang ingay ninyo sa impeachment pero sa busal ang mga bibig sa anomalya sa GAA, PhilHealth at flood control? Di ba? Ayun. Tanong yun. Bakit ganon? Di ba? Very vocal sila doon sa pagdating sa impeachment ng Vice President Sara Duterte. Ano ba talaga sila? No? Makabayan ba sila? Or antay lang talaga sila? Kasi yun lang ang target nila yun. Pag sinabing transparency, ay bakit ito? Yung mga binanggit ni Atty. Vic Rodriguez.
Busal ang mga bibig. Di ba? Kasi kung tayo, sinasabi natin, tayo mga ano, kung sinasabi natin, tayo mga makabayan, tayo mga maka-Pilipino, mahal natin ang bayan natin, bakit single out lang para sa Vice Presidente? Di ba? Sinisingle out eh. O, dito sa binabanggit ni Atty. Vic Rodriguez, bakit ang napakatahimik nila? Anong ano dito? Anong hindi totoo to? Di ba? Yung sinabi binangga ng barko, nasaan? Yung sinabi flood control, yung sinabi ng Pangulo na binangga ng barko, nasaan? Wala namang binangga. Bakit gano'n na lang sila bakit gano'n na lang sila kabukan? Ang ganda pa naman sana mga educator, mga banal. Pag sinabi mong banal, di ba? Ibig sabihin wala kang tinitingnan, pero bakit may tinitingnan? Di ba? Yan ba sinasabing mga educator? Pag hindi lang nila gusto, tsaka sila maglalabasan. Diba? Ibig sabihin, dahil busal yung bibig nila pagdating dito sa mga anomalya na ito, ay gustong-gusto nila. Diba? Love Angel. Ayan, good morning. Mega love shout out kay Love Angel. Ayan, good morning. Kasi nga, kung titingnan natin, can you send me what I send you? The way to the can you send me the way to the what I send you? Love Angel. Di ba? Kasi nga, kung isa lang ang tinitingnan nyo, ay hindi kayo makabayan. Welcome to Gboard, Clipboard, any text you copy will be saved here. Kasi nga yung mga bagay-bagay, pag hindi natin siniseryoso, lalong lumalaki. Katulad yan, pinabayaan natin na hindi tayo mag-ingay. Yung mga educator tayo, di ba? Mga educator tayo, kung mga educator, pinapabayaan lang na ganito ang nangyayari sa bayan, anong mangyayari? Di ba? Lugmok ang bayan. Di ba? Kasi kung pinapabayaan lang natin at sinisingle out lang natin yung isa, paano na? Di ba? Paano naman yung paano nang mangyari sa atin? Ano nang mangyari sa Pilipinas? Pag yun ang mangyari, di ba? Wala na. Kasi lang tayo. Naka-single out lang tayo. Di ba? Naka-single out lang tayo sa isang tao. Di ba? Siningil out lang natin yung isang tao. No? Hindi lang natin maaamin na anti-Duterte. No? Aminin na lang. Para maganda ang laban, di ba? Ayan, hinahamon kay Vic Rodriguez. Ayan, mag-ingay kayo doon. Di ba? Mag-ingay kayo doon. Yung tungkol doon sa flood control. Di ba? Ganon din naman eh. Transparency ang hanap nyo eh.
Kasi pag sinabing transparency, dapat lahat tayo, hindi tayo nakatutok sa iisa. Di ba? Hmm. Tinutukan natin yung isang tao lang. Eh di, siyempre, nagmumukhang antay tayo. Di ba? Ay, maraming salamat sa inyong thumbs up dyan. Kahit thumbs down, pwede rin yan. Tika. Inaano natin dito yung sinasite ni ni Atty. Vic Rodriguez. Hamon sa kanila. Ayan, 21 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Iyon nga. Bakit sabi ni Atty. Vic, sa mga deeply committed to truth and justice in rule of law, sa mga humihingi ng due process at equal protection of the laws, bakit hindi ninyo tuligsain at tugisin ng buong sigasig ang Marcos 2025 unconstitutional national budget? Di ba? O yun pa lang, doon pa lang dapat na tayo, di ba? Kasi nga, budget na ng buong taon yun, no? Tapos naipasa ng maraming blanco. Anong nangyari doon sa mga blanco? Di ba? Anong gagawin doon? Bakit biglang pagdating doon sa presidente, puno na? May mga numero na. Anong nangyari? Di ba anomalya yun? Ayun, hamon ni Atty. Vic Rodriguez doon sa mga educator. Kung kayo talaga mga transparency, patas, di ba? Makabatas kayo, di ba? Pro-Pilipino. Bakit tahimik kayo doon? Di ba? Yun lang naman, simple lang naman eh. Transparency ang hanap nyo. Para sa bayan, gawin natin. Gawin nyo. Di ba? Puro kayo panawagan. Hindi nyo lang maamin na anti-Duterte kayo. Gumamit pa kayo ng iba't ibang yun din naman ang pupuntahan nun, anti-Duterte kayo kasi sinisingle out nyo yung tao eh. Di ba? Sa isang bagay kasi, pag hindi nyo tiningnan ang pangkalahatan, ay tumitingin kayo sa iisa lang. Kumbaga, nasisingle out. No? Kaya nga doon sa mga nangyari, doon sa putuhan sa Senado, marami talagang ginudge ang mga senador na talagang naging defense lawyer ng vice presidente, yung mga senador. Alam nyo, talagang hindi talaga maiwasan yon. Ang tao talaga sa unang tingin, ganon ang nakikita. Pero kung susundan, yun ang karapatan nila eh. Karapatan nila na malinawan kung bakit umabot doon sa punto na gano'n. Kasi mayroon una, pangalawa, pangatlo. Bakit yung pang-apat ang dumating sa Senado? Anong meron? Bakit? Anong wala doon sa una, pangalawa at pangatlo? Diba? Yun lang naman ang gusto nilang malinawan eh. No? Kaya pinababalik doon sa Kongreso. Ayusin niyo muna. Hindi naman sinabing hindi naman sinabing pinatay na nila eh. Yun nga lang, talagang dahil nga sa wala ng oras, wala ng panahon, ay iyon na rin ang pupuntahan nun. Diba? Kasi panibagong na yun eh, panibagong Congress na yun, papasok na yung 20th Congress eh.
ang pinasasagot yung 20th Congress na. Kasi nga, alanganin na yung 19th Congress. Di ba? Yun lang ang doon. Yun lang ang naging problema doon. Kaya nga ganun ang ginawa nila. Ang pinasagot, ang kailangan ng umayos niyan, yung 20th Congress. May papasa nila yun sa 20th Congress. Doon na nagkaroon ng problema. Ito naman mga prosecutor ng Congress, ayun, nag-iyakan kaysa magkakaroon ng constitutional crisis. Nandoon sa harap ng social media, nandoon sa mainstream media. Doon sila umapila, hindi sa tamang ahensya. Doon sila nag-iiyakan. Hindi daw nila tatanggapin. Bakit hindi nila tatanggapin? Kung sinomon kayo ng Congress, ng Senado, dahil iyon ang senator judge, karapatan nila yun eh. Hindi nyo susundin? Pwede rin kayong i-contempt. Kasi kayo ang nagdala doon eh. May nakita silang irregularity. Kaya binalik sa inyo. Kung malinis na malinis yan, yung pagkapasa, walang problema. Ang problema, nagkaroon kayo ng mga agam-agam doon sa una, pangalawa, at saka pangatlo. Yung pang-apat, ang ginawa nyong bala. Kaya nagkaroon kayo ng problema. Hindi magkakaproblema yon kung inayos nyo lahat. Okay na nga sana, tama na yun. Nakatanggap kayo ng 3/4 na mahigit eh. Na perma eh. 200 plus eh. Diba? Panalong-panalo na eh. Ang problema, yung proseso, anong ginawa? Diba? Tapos magbabanta pa na magrarally. O di wow. Kayo na ang aping-api. Di ba? Aping-api na kayo. Wala na kaming makikita kung hindi aping-api kayo. Di ba? Hindi nyo inayos eh. Kung plinansya nyo niyang husto yan, kung hindi nyo minadali, gustong-gusto nyong aksyonan kaagad ng Senado pagkapasa nyo. Ngayon na inaksyonan, nag-iiyakan kayo. Di ba? Anong nangyari sa atin? Bakit nagkaganon? Tuloy ang iyakan. Ayan tuloy, bumaha na ng luha. Sabi nga nila, nagkakaubusan na daw ng nagkakaubusan na ng tisyo. Huwag naman ganon. Kasi pangi-insulto na yun. Diba? Pangi-insulto na yun eh. Solomon Dicamo, daming legal analyst, gaya mo. Hindi po ako nagli-legal analyst. Boss Solomon. Hindi po ako nagli-legal analyst. Nakita lang natin yung mga sitwasyon. Yun lang ang ating kinokomentuhan. No? Hindi po legal analyst. Ngayon, kung gusto nyo yung legal analyst, Boss Solomon, puntahan nyo yung mga attorney. Yan. Ano ginagawa mo? Nag-reaction lang tayo sa mga nangyayari, mga kaganapan. Hindi po tayo legal analyst. Reaction lang tayo sa mga kaganapan. Hindi. Iba po kasi ang legal analyst. Ayan. Shout out sa iyo, Solomon Dicano. Kasi nga, inaksyonan ng Senado. Atat sila na aksyonan. Alam naman nila na bakasyon na. Ngayon na inaksyonan, nag-iyakan. Political expert ka ba? Hindi po. Masama bang maglabas tayo ng ating mga hinaing? Ikaw nga rin eh, di ba? Ganun lang kasimple. Ikaw rin, anong expert mo?
naandyan ka rin. Di ba? Pare-parehas lang tayo dito. Kumbaga, ano tayo, dapat may pakialam. Di ba? Constitutional expert ka ba? Hindi po. Pangkaraniwang mamamayan, may karapatang magsalita. Sa binaba sa atin ang Bill of Rights. Di ba? Ibig sabihin, wala na tayong karapatan. Ganun ba yon? Tapos mo yun, paganda yan eh. Dahil hindi tayo eksperto. O ba't nandyan ka ngayon sa comment section? Kung sinasabi mo na hinahanapan mo ako ng ayan sinasite natin yung mga yung mga eksperto. Sinusundan lang natin. Dapat pag nagko-content ka, dapat may reference para di ka mabukya. Mayroon ito kay Atty. Vic Rodriguez, ito sinusundan lang natin. Ang inaano natin, yung mga pangyayari, hindi tayo doon, hindi natin panghimasukan kung anong mga legal na luminaries na ginagawa natin doon, na ginagawa nila pala doon. Wala tayo doon sa nila. No? Pag sinasabi mo kasi Boss Solomon na pag sinabi mo kasing constitutional expert, iyon ay mga sabi nga ni Atty. Vic Rodriguez ay educator, law expert. Hindi tayo law expert. Tayo, nakikita lang natin yung mga nangyayari, iyon doon lang tayo nagko-comment. Wala tayo doon sa Pwede naman tayong magbasa eh. Bukas naman yung Philippine Constitution. No? Kumbaga, masusundan lang natin kung anong mga sinasabi ng mga eksperto. 'Di ba? Bukas naman 'yun eh. Libre naman mag-Google sa Philippine Constitution. Kaya nga ang ginawa ko, Boss Solomon, ito, pinakopya ko yung 97 Constitution kasi tinitingnan ko yung mga nila eh. Yung mga sinasite nilang batas pagdating doon sa Philippine Constitution. Nakichismis lang tayo, hanggang reaction lang tayo. Sariling opinion, tama. Di ba? Ma'am Lita Bustamante. Kumbaga, parang lang tayo, parang magkakapit bahay lang tayong nagkukwentuhan. Ganun lang kasimple. Melba Pachika. Ayan, mega love shout out. Pag sinabi kasi natin na tayong mga expert, ay dinideclare naman nila yan na sila ay isang expert. No? Tayo naman, opinion lang. No? Ngayon, ako, bilang nandito, yung mga sinasabi ng expert ko, pag hindi ko kaya nga ang ginawa ko, pinakopya ko itong ginastusan ko itong Philippine Constitution. Kasi pag sinite nila, tinitingnan ko kung totoo yung mga sinasabi nila, kung may basis ba. Di ba? Ganon ang inaano natin. Kasi kahit papaano naman marunong naman tayong umintindi kahit papaano, di ba? Pag ganon na site, di ba? Makikita natin kung totoo yung mga sinasite nila. Kaya nga, makikita natin na makikita natin na may mga basihan. Magkabilaan Kanya-kanya silang opinion Puro opinion sila No? Tayo may opinion din naman tayo. Kahit hindi tayo eksperto, di ba? Mega love shout out Limix TV. Yan, Team Kalimangap Hair Idol. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Melba Pachika. Ayan. Good morning. Kay Lita Bustamante. Kaya nga pag panoorin natin yung mga legal expert, yung mga attorney. Tingnan yung magkabilaan, tapos tingnan niyo yung tingnan yung mga sinasite nilang batas.
iisa lang. Pero makikita mo ang daming ano doon, daming sinasite nila pagdating doon. Kasi nga doon nagkakaroon ng legal battle eh. Doon nagkakaroon ng problema pag mahina yung attorney. Kaya nga doon ito, ano ko sa inyo, doon nga lumabas kung gaano kabitirano itong si Senator Alan Peter Cayetano. Kasi nga move to dismiss itong si Senator Bato de la Rosa. Hindi pumayag, 'di ba? Lahat-lahat sila. Hanggat sa gusto na nga magsuntukan ito si naghamon na nga si Senator Robin Padilla at saka si Joel Villanueva. Pero nasaan sila nung bandang huli? 'Di ba? Isinite nila yung ang ginawa ni Senator Alan Peter Cayetano, gumawa siya ng ibang hakbang para mapaniwala itong mga kasamahan niya. Yung mga pinakikinggan mo, puro one-sided. Namamana mo na. Kasasabi ko nga lang, di ba, Boss Solomon, tingnan niyo yung kabilaan, yung both side, para hindi ka maging one-sided. Di ba? O di sabihin mo yan doon sa itong mga ano sabi nito ni itong mga sinabi ni yung sinabi ni Attorney Rodriguez, tingnan mo doon. Mga yun mga banal o mga law expert. Bakit one-sided sila? Di ba? Kung ang panawagan nila transparency, accountability. Di ba? Bakit hindi kayo mag-ingay doon sa PhilHealth na ninakaw? Di ba? Doon sa PhilHealth na kinuha ng mga educator yan Bakit sila nagiging one-sided? Tinatarget lang nila yung isang tao. Di ba? Kung naging one-sided man tayo, ay karapatan ko yun. Di ba? Kung one-sided ka, karapatan mo rin yun. Ganon lang tayo dito. Malaya tayo. Kaya nga binigyan tayo ng binigyan tayo ng kalayaan doon sa Bill of Rights eh. Saan to, Ferdinand? Binigyan tayo ng kalayaan sa pananalita eh. Di ba? Ganon lang tayo. Hindi naman tayo hindi naman tayo dito karapatan mong magsalita, di ba? Kaya nga malaya ka diyan sa comment section. Ibig sabihin, kung tinanggal kita diyan, wala ka ng karapatan dito. Di ba? Ganon tayo dito kalaya. Siyempre, opinion mo yan eh. Magpapatalo ka ba sa opinion mo? Opinion ko ito. Huwag mo akong diktahan sa opinion ko. Ganon lang ka simple, di ba? Pag mga dating sa eksperto, tingnan mo yung kabilaan, antay man yan o pro. Tapos tingnan mo kung anong sinasite nilang mga batas. Tingnan mo, halos iisa lang yan, pero ang dami nilang doon. Ang dami nilang tinitingnan na legal, di ba? Huwag ka na magsabi kaya wala ka na masabi kaya PhilHealth na ngayon okay lang biruin, burahin mo para mabawasan ang para mabawasan ang asumento. Anong asumento? Diba? Hindi kita pupurahin. Karapatan mo yan eh. Bibigyan kita ng karapatan. Huwag mo akong papuntahin doon sa gusto mong papuntahan. Diba? Ito ang karapatan ko eh. Karapatan kong magsalita. Talo itong mga to. Ano kayo?
Ikaw, anong masasabi mo sa PhilHealth? Di ba? Pinasasauli ng Supreme Court. Kumbaga, sinasite lang natin dito yung mga kaganapan. Hindi tayo dito wala tayo ditong pinapayuhan na kung sino. Tayo dito malayang nagsasalita bilang isang malayang mamamayan. Pag binawalan tayo, wag na tayong magsalita. Tama ako. Ngayon, binabawalan mo ako magsalita. Ganon ba yon? Di ba? Ganon lang kasimple. Hindi ba? Hindi. Ngayon, kung gusto mo, di buksan mo rin yung cellphone mo, mag-video ka dyan. Magsalita ka rin. Di mag-pro ka rin o antay, wala akong pakialam sa'yo. Diba? Wala tayong pakialaman dito. Malaya tayo. Malaya tayo sa lahat. Diba? Ang tinitingnan natin dito, yung mga nangyayari, wag natin yung wag nating wag tayong maging niga sa sarili natin. No? Tingnan natin kung paano tayo kung paano tayo ng pakinabang. Di ko kailangan. Ano yun? Di ko kailangan yan. Di ko kailangan yan. Anong di mo kailangan? Ikaw, nasa sayo. Nako, Solomon, parang nagkamali ka yata ng pinasukan. Kung ayaw mo dito, exit ka na lang para di ka masaktan. Ma-stress ka lang. Di ba? Ma'am Lita, naglalabas din lang siya ng kanyang pero hindi niya tayo madadala doon sa gusto niyang puntahan. Alam naman natin kung ano ang gusto niyang puntahan. Mag-agree tayo doon sa sinasabi niya. Di ba? Tayo dito, ako talaga pro Duterte. May magagawa ka ba, Boss Solomon? Pro Duterte ako. Ngayon, sabihin mo mamamatay tao, dapat lang. Yung karapat dapat na patayin. Yung karapat dapat na gurgurin. Di ba? Marami tayong hindi pwedeng Ayan, mega love shout out kay Celso Ramirez. Ayan, kay Madam Lita Bustamante. Good morning sa inyong lahat. Siyempre, tayo dito, kahit proman tayo o antay, dapat maging maging transparent pa rin tayo. No? Kaya nga, hamon ko nga doon sa mga yung mga educator, kahit si Atty. Vic Rodriguez. Sinusundan ko lang yung ni Atty. Vic Rodriguez. Ilabas niya. Yung mga educator, bakit sinisingle out lang nila yung isang tao? Di ba? Kung anong hanap nyo, transparency, accountability, ay doon tayo sa doon tayo sa totoo na transparency. Ayan. Good morning. Good morning kay Boss Binbin. May mga alas do. Mga bago mag-ilaw na. Malapit lang ako, Caloocan lang ako. Thanks. Dahil nakaring kami niya bibili sa cellphone Bakit maghapon ba to? Saglit lang naman ako. Alas 12 kami alis Caloocan lang ako sa bagong baryo lang. Ay, kaya May kukunin. Ayan, mega love shout out kay Boss Benben. Diba? Ang sa atin dito, hindi natin sinasaklawan yung lahat. Lalong-lalo na yan? Lalong-lalo na si Boss Solomon, Ganda pa naman ang pangalan mo. Hindi ko sinasaklawan kung ano man ang priority mo, kung ano man ang iyong paninindigan. Tayo dito, malaya tayo dito.
Huwag mo akong anuhin doon sa gusto mong puntahan. Kasi magkaiba tayo ng opinion. Kanya-kanya tayong opinion dito. Hindi tayo dito nag-ano. Ako nga, di ba? Hmm. Oh, na all. Ano man ang opinion mo yon. Tissue! Ano man ang opinion ko yon. Di ba? Ganon tayo. Nasa malaya tayong nasa demokrasya tayo. Pag inalis yung demokrasya, ay wag na tayo. Wag na. Tumigil na tayo. Oh. Hanggat ang sinasabi natin, hindi nakakapanira ng kapwa. Malaya tayo. May karapatan tayo. Kasi may hangganan naman yung may hangganan naman yung pagsasalita. No? Huwag mo sabihin na baka sabihin mo galit ako, hindi ako galit. Kumbaga, lang tayo. Kahit magdebate tayo maghapon dito, walang mangyayari. Walang maniniwala. Kasi ipaniniwala mo yan, alangan man na Wala. alangan man na sagkaan ko yung paniniwala mo. Yun, sa'yo yun eh. Oh. Huwag mong anuhin yung paniniwala ko. Huwag mong kontrolin yung paniniwala ko kung ano man yun. Oh. Opinion ko yun eh. Diba? Huwag mong dadalhin ako doon sa gusto mo. Kasi iyo yun. Akin yun. Oh. Ngayon, ang magsasabi niya, yung kung saan man po pwede na arbiter kung saan man tayo pwede pumunta. Diba? Ganun lang kasimple. Casper 054 Burit Nemo. Burit Nemo dong. Diba? Yes, maano ito si Casper. Burit Nemo. Burit Nemo God. Why kaayo? Diba? Why buot? Why kalabot? Diba? Siyempre sa lahat itong natin, no? Nandito tayo sa malayang pamamahayag. Araw ng kalayaan ngayon, di malaya tayo. Malaya tayo lahat. Wala tayong dito. Wala tayong sinasagkaan na kahit na sino. Malaya kayo dyan sa comment section. Antay man kayo dyan o pro, mag-comment kayo dyan. Anong gusto nyong i-comment? Huwag lang below the bell dahil ibang usapan na yun. Diba? Matiteknikal kayo. Ganon lang yan. Sa basketball nga eh. May natiteknikal. Dito ganon din. Matiteknikal kayo dito sa channel ko. Diba? Malaya kayo dyan. Comment kayo dyan. Tingnan mo si Boss Solomon. Nawala. Na ano siya doon kay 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 Ma'am Lita Bustamante. Na ano siya. Baka natamaan siya doon kay Ma'am Lita Bustamante. Na-stress si Boss Solomon sa channel ko Na-stress si Boss Solomon. Ayan, ito din si Casper. Siguro tangay-tangay ito. Puntahan natin. Ano ito? Antay Marcos to. Antay Marcos. Pero hindi ako nabudol. Hindi talaga ako nagpabudol. Kasi alam ko na eh. Alam ko na nangyayari. At alam ko na mangyayari. Ayan. Di ba? Maraming nabudol. Maraming nag-iyakan. Pati Vice President mismo nabudol. Bumaba mo! Anong nangyari? Papabay mo ng wallet ko. Di ba? Umayos ka dyan. Kasi nadala sila doon sa bait-baitan. Ngayon anong nangyari? Nakakal ka dyan. Di ba? Nung ka pumunta dito,
No? Diba? Kaya nga, dito tayo, marami tayong hindi pagkakasundoan. No? Nagkakasundo lang tayo pag iisa ang ating sinusuportahan. Iyon lang ang maliwanag doon. Kasi may kanya-kanya tayong opinion eh. Opinion nyo, opinion ko. Oh. Minsan, pag nagkakaisa tayo ng opinion, doon nagkakasundo. Diba? Ngayon, yung mga bagay na yung mga bagay na hindi natin pinagkakasundoan, hindi ibig sabihin nun, magkakaaway na tayo, hindi man tayo magkakakilala ng personal. Di ba? Kaya nga opinion lang eh. Oh. Kaya ba, kilala nyo yung mga senador na yan? Nakakasalamuhan nyo ba sila? Oh. Kaya nga tayo, sa opinion lang tayo. Sa mga nangyayari. Nakikita natin eh. Ano man ang kanilang paninindigan, kanila yun. Wala tayong pakialam doon. Ang sa atin lang, yung nakikita natin, yung pwede natin punahin natin. Baka sakaling makatulong tayo. Diba? Ganun lang kasimple yun. Malay mo nagkamali na sila. Nakita nila na tama tayo. Ganun lang yun. Ganun lang kasimple. Tayo, mga mamamayan na may kalayaan magsalita. Ngayon, dito, malaya din naman kayo magsalita. Huwag lang below the belt. Kasi matiteknikal talaga kayo. Di ba? Ganun tayong dito. Malaya tayo. May kalayaan tayo. Kaya nga may kalayaan eh. Na sineselebrate, di ba? Oh, Happy Independence Day sa inyong lahat. Ay, maraming salamat sa thumbs up sa inyo, kahit sa thumbs down. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, mag-iisang oras na pala tayo ah. Yan lang ang ating yun lang ang ating diyan. Oh, yung mga congressman, daanin niyo sa ligan, huwag niyo dinaan doon sa huwag niyo dinaan doon sa Priscon. Nagtakbuhan kayo doon sa Priscon. Bakit sa Priscon kayo? May tutulong ba yung mga mainstream media sa inyo? Ay, magdadaldal lang yung magtatatanong lang yun. Di ba? O, di paano ang mangyari sa inyo? Di parang paawa-ipig kayo. Kasi na-technical kayo. Nakitaan kasi kayo ng kahina-hinala. Dapat malinis na malinis para walang hinala. Diba? Para hindi kayo natiteknikal. Ang dami nyong nilagpasan. O ngayon, nasilipan kayo ng butas. Diba? Kung trinabaho nyo ng malinis yun, wala. Hindi yan may babalik. Diba? Naibalik sa inyo kasi nasilipan kayo ng butas. O ngayon, nagbabanta kayo, magrarally. O di sa inyo na. O di nakaperwisyo pa kayo sa mamamayan. Diba? Accountability yun. Sinasabi nyo. Yung mga sabi nga ni Atty. Rodriguez, hypocrite. Diba? Kasi nga, panawagan ng transparency. Tapos tinitingnan yung isang tao lang. Di ba? Palibasa, hindi nyo gusto, yun lang tinitingnan nyo. O, yung budget, nasaan na? Nag-ingay ba kayo?
Yung flood control, nag-ingay ba kayo? Nasaan? Bakit? Ay, nako. Tingnan nyo ang pangkalahatan. Huwag natin titingnan yung iisa lang. Tapos mananawagan kayo ng transparency. O, yung mga congressman naman, nag-iyakan kasi nga, na-technical sila. O, kung trinabaho nyo ng maayos yan, wala kayong technical. O, di dapat swabing-swabi yung nakapag-grandstanding na kayo. O, nagawa nyo pa yung gusto nyong gusto nyong gawin. Wala, nakitaan kayo Hindi nyo maiaalis na may politika talagang magaganap yan. Kasi mga politiko yan O, yung iba dyan, may mga pangarap sa 2028. Hindi nyo maiaalis yan. Yung isang babaeng napakaingay, o yung isang babae naman, may story na yon, tumakbo na yun nung nakaraan. Yun nga, talo nga lang. Kaya lahat yan, may mga pangarap yan, kaya hindi natin masasabi na ang galaw niyan may kasamang politikan. May kasamang politika. Kasi yung mga politiko yan. Hindi natin may aalis sa kanila. Kahit sabihin nila na transparent sila, naku, maniwala kayo. Mga politiko yan. Yan ang hangad yan. Pagdating ng panahon na sila ang tatakbo, mabangong-mabango sila sa tao. Yan ang dyan, yan ang maliwanag na dyan. Tayo, taga-Masid. Kaya nandito naman tayo, nagkukomento. Di ba? Ngayon, kayo naman dyan sa baba, yung lalo na si Solomon, ba? Talagang bida si Bu Solomon, na shout out talaga ng bongga-bongga. Gusto niya naman, dalhin niya kami doon sa gusto niya. Ay nako, wag na. Gusto mo yun iba naman yung gusto ko. Diba? Yun lang ang atin. Diba? Bilang isang malayang mamamayan, total araw ng kalayaan, di malaya din kayo, di ba? Kasi nga sa lahat ng bagay, hindi lahat tayo nagkaisa. May kanya-kanya tayong opinion. Maliban lang, kahit iisa sinusuportahan natin, ang opinion natin ay magkakaiba pa rin. Di ba? Hindi natin may yan. Hindi natin may wawala sa ating sarili. May kanya-kanya tayong opinion. Diba? Sa lahat ng bagay. Minsan magkakasundo tayo. Minsan magkakasalungat. Kasi nga, sa kanya-kanyang paniniwala yun Ngayon, pag napaniwala mo ako doon sa gusto mo, ay baka magkasundo tayo. Pero kung dadalhin mo ako doon, kung saan mo gusto, mahirap yun. Pipilitin mo ako sa gusto mo. Paliwanag mo. Di ba? Malaya tayo lahat. At yan, nakaisang oras na naman tayo Maraming salamat sa inyong nag-thumbs up, sa nag-thumbs down dyan. Maraming salamat din sa inyo. Ayan, kahit maaga tayo, maraming nanonood. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Yung mga nag-aabang dyan ng mga antay, wala na kayong aabangan. Nawala na si Boss Solomon. Nakaabang si Ma'am Lita Bustamante. Ma'am Lita, magandang umaga po sa inyo. Sa gusto mo nalo ng t-shirt, mayroon pa tayong t-shirt dyan. Ayan, comment lang kayo dyan sa gusto nyo manalo. Ayan, maganda yung t-shirt na yun. Maganda yung tila. Maganda yung maganda yung pagkakayari. Maganda po. Ayan, masasabi ko sa inyo maganda. Ayun. Yan lang ang ano lang natin doon. Itong mga congressman, sabi nga ni Atty. Neil Abayon,
Hindi yun ang proper remedy na dapat nila ginawa ng Congress. Ang pumunta doon sa presscon. 'Di ba? Dapat ang ano nilang remedy, gumawa sila ng legal na hakbang para questionin kung bakit ganon ang hakbang ng Senado. 'Di ba? Kung ano ang legal na hakbang. Hindi, nagbabanta pa sila na magkaroon ng constitutional crisis. May mga ano pa na magrarally. Di nakaperwisyo na kayo doon sa mga motorista. Di ba? Anong mangyayari sa rally nyo? Kung gusto nyo, para wala kayong maperwisyo ng motorista, doon kayo sa Lunita. Malaya doon. Napakalaki nun. Di ba? Total, karapatan nyo naman yun eh. Di doon kayo. Huwag doon sa EDSA kasi maraming napeperwisyo doon eh. Di ba? Kasi kung ang ginawa ng mga congressman na ito, inayos nila, may 4 kasi na complain. Doon sila nasilipan ng ano eh. Doon sila nasilipan ng pagka-technical. Di ba? Kahit saan mang larangan yan, kahit sa laro yan, kahit anong laro yan, pag nakitaan ka ng ano, ay matiteknikal ka talaga. Nakitaan ka ng mali, ay, ganun talaga eh. Ganun talaga ang larangan ng demokrasya eh. Nasa demokrasya tayo. Di ba? Maraming mga bagay-bagay na kung paano ayusin para pag binitawan natin maayos na, kumbaga swabe ang daloy, walang technicality na makikita, di ba? Ang problema kasi masyadong inano natin, mali man din ang senador dahil bakit nila ibinalik sa Congress ang impeachment case na andoon na nga ang impeachment case. Ibinalik pa. Ayun nga po, Ma'am Hakim Manonggiring. Ano? Manonggiring, tama po ba? Hakim Manonggiring. Siyempre, opinion din natin 'yon. Mali. Pero ang inano nga, pinaliwanag naman nila na may nakita silang technical. May nakita silang mali. Kaya binalik nila. Hindi naman ibig sabihin binalik talaga dahil wala na. Binalik nila para ayusin. Pinaayos nila. Ayusin nila. Bakit yung 1, 2, and 3 hindi nila nilagyan ng paglilinaw. Ayan. Good morning po kay Ma'am Adelina. Uy, alas 12 na pala. Ayan. Mega love shout out po kay Ma'am Adelina Calambro. Ayan. Kahit tanungin mo pa ang mga lawyer, mali talaga ginawa ng senador. Alam niyo, Ma'am Hakim, nanood ako kagabi kahit sa mga anti-Duterte, sa mga pro-Duterte. Magkakaiba ang kanilang magkakaiba ang kanilang interpretation. Kaya nga ngayon tiningnan ko yung nakalagay doon sa Article 11 ng 1987 kasi halos doon naman sila nag-cite lahat eh. Doon naman sila nag-cite lahat. Ngayon tiningnan ko doon yung sinasabi na yung mga senador daw ay kumbaga umakto na nilagay. Tiningnan ko doon, mayroon naman talagang nakalagay na may karapatan ang mga senador kasi sila ang lumalabas na judge. Sila ang lumalabas na judge kaya may karapatan sila doon. Kanya-kanya nga silang interpretasyon. Iyon nga lang ang makakapag talaga diyan pagdating na doon sa kung saan idulog yan ng Congress, di ba? Iyon ang makakapagbigay linaw kasi kanya-kanya silang interpretasyon eh. Pero kung titingnan natin yung babasahin natin yung isang lang ang sinasabi nila, binibigyan lang nila ng binibigyan lang nila ng mga kahulugan eh. Iisa lang naman yung doon. No? Kanya-kanyang One Piece TV Jew, Spencer. Ayan, good morning. Uy,
Bakit walang ano ito? Boss, sub ako sa'yo. Kapwa ko kadidiis. Ayan. Good morning sa'yo, Boss Spencer. Kumusta? Nakaapila ka na ba? Nakaapila ka na? Ayan. Kanya-kanya kasing interpretasyon pagdating doon sa ano. Ang problema, na-technical sila ni Bato. Nadali sila ni Bato eh. Kasi nga naman, hindi nila nilagay yung yung kanilang ano, yung 1, 2, and 3, hindi nila nilinaw. Bakit hindi nila pinagalaw yun? O, pinasa na nila. O, di na technical sila. O, kaya nga, yung move ni Senator Bato, napakaganda. Siguro yung mga attorney ni Senator Bato, magagaling. Magagaling yung attorney ni Senator Bato eh. Dapat ginawa ng senador, doon nila binigay sa Supreme Court dahil mali ang ginawa ng senador na ibalik sa Congress. Hindi po nila pwedeng gawin yon kasi sila ang judge. Talagang ibabalik nila yon. Pero ibinalik nila, hindi naman ibig sabihin, inano na yon. Pinaayos lang nila. Pwede namang ibalik eh. Oh, di ba? Pwede namang ibalik sa Senado eh. Ayusin lang. Di ba? May mga nilagay sila doon na dapat nilang linawin. Kasi nga, naguguluhan sila. Hindi pwede senador ang mag-ano diyan kasi sila ang sila ang judge eh. 'Di ba? Kung sino ang naapit, siya ang umakyat para tingnan yung legal. Yun. Hindi naman naapil yung Senado eh. Hindi sila pwedeng mag-akyat doon sa Supreme Court. 'Di ba? Yung Congress dapat kasi ginawa nilang nakitaan sila ng technical. Oh, di sabi ng Congress, umakyat sila doon sa Supreme Court. Bakit nagkaroon ng technical? Anong mali ba doon sa pinasa namin? Na impeachment complaint. Hindi ang Senado diyan ang mag-akyat sa Supreme Court. Diba? Walang ano diyan. Mega love shout out kay One Piece. Ayan si Boss Spencer. Paano wala na time pag ibalik yan sa senador dahil tapos na ang 19th Congress? Di kaya nga ang utos sa kanila, ano po ba kayo, lalaki o babae, ma'am o boss? Ayan. Kaya nga ang utos sa kanila, ibalik nila yan pagdating ng 20th Congress. Iyon ang naging problema. Doon nagkaroon ng problema kasi pagdating ng 20th Congress, yon, pagdating na naman doon, yung mga eksperto na naman ang nagsasabi na magkaroon na naman ng technical kasi 1 year bar roll. Diba? Kaya nga masyadong masalimuot yung usapin na yan. Adalina Calambro, ayan, dapat lang naman yun ibalik sa Congress kasi alanganin na kasi patapos na ang 19th Congress. Iyon nga din ang pinaliwanag nila. Isa yun sa pinaliwanag. Kaya nga binalik nila yan. Kasi nga, alanganin na talaga, wala nang panahon. Di ba kung mapapansin nyo, doon pa lang sa debate, kumain na ng napakaraming oras. Sa isang pa lang yun sa isang provision pa lang, pinagdebatihan na nila ng napakahabang oras. Di ba? Ganun na yung ganun nakahaba yung panahon na ginugol nila doon. Oh, ilang araw na lang yun. Halos na lang, 19 days. Di ba? Kaya nga, ang ginawa ng Senado, ibalik nyo yan. Ayusin nyo muna, ibalik nyo pagpasok ng 20th Congress. Maliwanag naman ang nakalagay doon. Maliwanag din naman yung paliwanag ni Senator Judge Escudero na ayusin nyo. Ayan. Paano pag binalik ng Congress sa Senado tapos wala na time, ano gagawin ng Senador?
wala, matitiknikal na naman sila. Kasi nga, lalabas na naman doon na naman lumabas yung opinion na 1 year ban, 1 year bar technical, 1 year bar roll. Hindi sila tutuloy. Antayin nila yung 1 taon. Tapos plantsahin na nila para matuloy-tuloy. Ganun lang kasimple. Wala ganun talaga ang ganun talaga ang usapan pagdating sa legal. 'Di ba? Kaya nga kung mapapansin nyo, pagdating sa mga kasuhan, diyan sa mga justice, tumatagal ng ilang panahon kasi nga kanya-kanyang yan eh. Halimbawa yung 2 attorney naglaban doon. Napaniwala ng isang attorney yung judge. Ngayon, yung natalo doon sa paniwala na yon, gumawa ng ibang paraan, gumawa din ng isang napaniwala uli. Kaya tumatagal yung tumatagal. Yung kaso, halimbawa na kasuhan. Nahusgahan, nag-apila sa mas mataas. Kaya ganun tumatagal yung kaso kasi nga may mga technicality na mga ginagawa yung bawat panig. Isipin nyo, ito na lang para maliwanag. Si Congressman Castro. Bakit hindi nakakulong ngayon? Sentensyado yan ha? Bakit hindi nakakulong? Kasi nga may apila. May apila sila. Kaya doon tumatagal talaga pagdating sa batas. Wala tayong magagawa. Yan ang trabaho ng mga legal expert eh. Kung paano nila itama yung mali. Kung paano nila maliin yung tama. Yan ang kanilang yan ang kanilang trabaho. Ngayon, dahil nag-acting na mga judge ang Senado, may nakita silang technical, talagang sisilipan talaga nila yan. Unang-una, politika ang mga senador. Mga political yan. Kaya nga, sa ayaw man natin sa gusto, antay man tayo o pro, wala tayong magawa dyan. Paano pag binalik ng Kongreso sa senador tapos wala ng time, ano gagawin ng senador? Hindi sila tutuloy. Paano pag sinabi ng Supreme Court na tama ang Congress na walang technical? Wala nang yan kasi wala nang abangan nila 20th Congress, ipasa nila uli doon. Pag sinabi ng Supreme Court na legal yung ginawa ng Congress, itutuloy ng ng 20th Congress yan. Di ba? Itutuloy ng panibago na yan sa impeachment case. Di ba? Itutuloy yan. Wala tayong magawa. Yan ang Yan ang desisyon eh. Di ba? Ngayon, maghahanap na naman sila ng mga remedy. Dahil nga yan, mga politika yan. Maghahanap na naman sila ng remedy. Magkabilang panig, matuloy man siya sa hindi. Kanya-kanyang yan. Kanya-kanyang paraan yan para mapaniwala. Ma'am Hakim, kahit ipasa nila yan ngayong araw sa Supreme Court, wala nang panahon kasi 19 days. Hindi naman maaktuhan kaagad yan eh. Magbibilang pa ng ilang araw yan. Hindi 20th Congress pinag-uusapan. Pag pinasa nila yan ngayon, mamba o boss? hindi ko alam kung lalaki kayo o babae. Kahit ipasa nila sa Supreme Court yan, hindi pa madidesisyonan niya sa loob ng 19 days. Mukhang malabo pa yun. Kasi pag-aaralan pa nila yan kung anong naging mahabang usapin din yan, mahabang debate din yan pagdating doon sa Supreme Court. Kasi marami din yan sila doong justices eh. Mahabang debatehan din yan. Mahaba pong debate yan. Ang pagkakaintindi ko lang ha, ito lang ang akin. Ang pinakamabilis lang desisyonan dyan ang paghingi ng TRO. Yan lang ang yan lang ang pagkakaalam ko. Yung paghingi lang ng TRO, yan ang mabilis lang na desisyonan. Pero yung mga ganyan, usapin, nako,
mahabang debate din niya sa Supreme Court. Kaya yung 19 days, kulang na talaga, ma'am, hakim or boss ka man. Kulang na talaga. Wala nang panahon. Kaya nga yan ang ginano nila eh. Binalik ng Senado yan. Inano nila pagdating na ng 20th Congress. Oh. Ang ano nila doon, ayusin nila. Oh, pwede pa naman ibalik eh. Ang problema, may technical na naman kasi 1 year bar pagdating sa legal battle. Oh. Sa isang simpleng ano lang, sa isang simpleng krimen lang, alam niyo yung ano, ito lang, bigyan ko kayo, ma'am hakim ng ano, or boss ka man, bigyan ko kayo ng halimbawa. Yung pamangkin ko, nakasuhan ng physical injury. Alam niyo kung ilang taon inabot yung kaso? Bago na desisyonan talaga ng final? Umabot ng 6 na taon. Slight physical injury lang yun ang kaso. Inatalo yung ano, kalaban. Nag-apila. Ilang apila, nakatatlong apila. Hanggat sa na desisyon na final, ano, inabutan ng 6 na taon. Kasi nga hindi nakakayanin ng panahon. Hindi kasi nakikinig si Senate President Jesus Escudero. Sinabi nga June 2, June 2, biglang June 11. Iyan, wala na tayong ano doon, kanilang mga diskresyon na yon. Di anuhin nyo si ano, banatan nyo si Kiso, banatan nyo ng banatan si Kiso, kasi ano, wala na, tapos na. Na technical na tuloy sila. Di ba? Bakit ganun ang ginawa niyang desisyon? Di ba? Bakit ganun ang ginawa niya? Bakit June 2? Bakit inurong ng June 11? Di ba? May mga paliwanag naman siya doon eh. Maraming paliwanag siya doon. Bakit inurong ng June 11? Di ba? May mga ano siya doon. Kumbaga, mga ano na yon. Sabi nga, may mga nakapaloob na yan doon sa kanilang mga agenda. Kasi nga, politika nga yan. Di natin masabi kasi yung ano eh. Hindi natin pwedeng sagkaan kung ano man ang kanilang iniisip. Di ba? Ano man ang kanilang naging ganap, bakit yung June 2 naurong ng June 11. Di ba? Alam ko, ito lang sa akin Ito lang puro-puro ko dyan. Kaya bakit umabot sa punto na gano'n? Ito ang ano ko lang opinion ko lang ito. Nabuisit si Senate President Escudero sa mga congressman. Kasi pinupirsa siya eh. Di ba? Hindi makapag-antay. Iyon lang sa akin wala. Iyon ang ano ko lang. Opinion ko lang yun. Di ba? Tayo dito, opinion lang naman. Walang personalan. Kasi wala naman, although marami naman akong kakilala dyan ng mga senador na may mga nakakasalamuha din naman ako, pero hindi tayo magsalita ng ano sa kanila. Kasi tayo, opinion lang naman tayo. Wala tayong karapatan magsalita kung ano man ang nasa sa loobin nila. Di ba? Sa atin, opinion lang yon. Di ba? Kasi nga, siyempre, tayo naman dito, hindi naman tayo mga legal, kahit tayo legal, mayroon pa rin mas legal sa atin. Iyon, yung magdedesisyon. Kung sino ang yan ang final sa hukuman. Yan ang pinaka-final dyan. Kahit tanggapin man natin sa hindi, ano man ang ating nararamdaman sa ngayon, antay man tayo, pro, wala tayong magawa dyan kasi usapang legal na yun eh. Tayo naman bilang opinionista ay ilabas natin ang ating saloobin. Basta alam natin na hindi tayo matiteknikal. Basta alam natin na hindi tayo matiteknikal, ay doon tayo. No? Para hindi tayo
Ano man ang ginawa ni Escudero, ano man ang kanyang nasa isip, hindi na natin pwede panghimasukan yun. Kung bakit niya inurong na June 11. Ay, diba? Bakit niya inurong ng June 11? Diba? May mga paliwanag naman siya doon. Ngayon, kung hindi kayo kumbinsido sa paliwanag niya, ay, inyo na po yun na opinion. Sa atin naman, di ba? Si Ma'am Hakim parehas to. Di ba? Ganyan dapat ang mga commentator, anong magagaling. Hindi tinitingnan yung magkabilang panig. Hindi tinitingnan yung isang panig. No? Hindi katulad ng mga educator daw at mga banal. Sabi yun ni Atty. Vic Rodriguez na one-sided. No? Dapat ganito yung mga ganito yung mga kasama natin Pilipino. Uunlad ang Pilipinas. Hindi mga makasarili. Diba? Yan si Chis Escudero, pwede ba yan na matanggal sa senador kung mag-rally kami? Ay, hindi po. Kasi hindi naman yan eh. Hindi naman siguro pwede i-impeach kung may pasa ng kung may lakas ng loob na mag-impeach ang isang senador. Eh sino ang magiging judge? Mga senador din. Diba? Eh malabo yun. Malabo pa sa sabaw ng pusit. Mali ang opinion mo. Hindi lahat ng opinion ay tama. Naging fake news ka. Grabe naman yan. Bakit? Ano bang opinion mo? Ang opinion mo tama? Eh yun ang opinion ko eh. Kapag sumang-ayon sa pinagsasabi mo. Ano yun? May kanya-kanya tayong opinion, Boss Benson. Opinion mo yan. Na mali ako. Di, opinion mo yan. Wala akong magagawa dyan. Eh, maniwala. Maniwala ako sa opinion mo. Ano bang opinion mo? Opinion mo yan. Di. Saan ang fake news dyan? Opinion ko nga yun. Ay, bahala ka sa buhay mo. Opinion mo yan. Di ba? Opinion ko ito. Di ba? Ano bang opinion mo? Nagkukwentuhan kami dito ni ni Ma'am or Boss Hakim eh. Di ba? Mali ang opinion eh. Hindi nga siya naniniwala sa sinasabi ko eh. Nag-aano nga siya, nag-cite nga siya ng kanyang opinion din eh. Nagpapalitan kami dito ng opinion. Di ba? Opinion mo yan, Boss Benson. Opinion ko to. Kahit maghapon tayo, magdamag dito, magdebate, walang mananalo sa atin. Dahil parehas tayong may sariling opinion. Tama ba ako? O may tama lang? Di ba? Kahit isang taon tayo dito magdebate, dahil magkaiba tayo ng opinion, hindi tayo magkakasundo. Maliban lang, kung pupunta tayo doon, sa hukuman. Di ba? Magkaiba tayo ng opinion eh. Opinion mo yan. Opinion ko ito. Paano ako naging fake news? Opinion ko yan. Maka-fake news naman to si Boss Benson. Ayan, umabot na tayo tuloy ng 1 oras kalahati. Ano ba yan? Alauna na. Di ba? May kanya-kanya tayong opinion. Huwag natin sangkaan yung opinion mo yan, di ko pinapakialaman. Opinion ko ito, huwag mong pakialaman ang opinion ko. Di ba? Hanggat wala tayong inaapakan di babay din sa'yo. Salamat sa pagdaan mo. Yan lang masasabi ko. Salamat sa pagdaan mo. Salamat din sa opinion mo. Igalang ko kung anong opinion mo. Igagalang mo rin dapat kung anong opinion ko. Ganun lang tayo. Di ba? Kahit 5 taon tayo dito magdebate dahil may sarili kang opinion, may sarili akong opinion, di tayo magkakasundo. Ang mahalaga, opinion mo yan.
panindigan mo opinion nyo. Opinion nyo. Panindigan ko rin opinion ko. Ganun lang kasimple. Diba? Eh ako, Duterte ako. Eh, kung kayo, antay kayo, wala. Wala akong magagawa sa inyo. Wala akong magagawa sa inyo. Kung iyan ang opinion nyo, kung antay kayo. Diba? Oh. Ay, maraming salamat sa yung sa lahat ng nag-thumbs up diyan ha. Maraming salamat. Kay Boss Benson, yan, salamat sa iyo sa pagdaan. Kay Boss, kay Ma'am Hakim, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po at alauna na. Mapagpalang hapon po sa lahat ng mga OFW saan masulok kayo ng mundo. Ayan, good morning, good evening, ayan, good afternoon. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng dumaan, sa lahat ng commentator, maraming salamat sa inyo. Kay Boss Benson, ayan, salamat sa iyo. Salamat sa iyong opinion. Ayan, maraming salamat po at hanggang dito na lang. Magpapaalam na po ako. Ayan, may lakad pa. At maraming salamat po kay Mami Mercy Calunon. Mapagpalang araw po.